Yun. Ito yung ano namin. Dito kami trabaho. Ayan o. Kaso binibinta ng ano, ng amo ko. Yung mga kapurcel. Kaya hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ayan ang address namin o. Nagtahan 636. Ayan. So nakapurcel siya. Ayan. Ayan. Ayan yun. Ayan yung asawa ko, Miss Osio. Trabaho ni siya, Locandera. Uy, tingin ka tayo, ano mo, madam mo? Ito naman yung service ko. Ayan. Salamat. Salamat, madam. Ma'am, Miss Ose. Lalabas.